Maayong adlaw, Cebu. Ito po si Attorney GB Bondok at nais ko lang pong batiin ang ating Vice President, VP Inday Sara Duterte, at ang susunod po na Gobernador ng Cebu na si Governor Pam Baricquatro, isang tunay na PDP laban. Alam niyo po, kaisa ko po kayo sa ating kuminsan pagkalito at pagkalumo sa politika natin. Dahilan po sa kakulangan ng ating pagkakaisa. Nalilito na tayo kung sino ang dapat iboto, kung sino ang tunay na nagmamahal sa Pilipinas. Kung gusto niyo pong simplihan ang buhay natin, napakadali po. Magtiwala po tayo sa mga Duterte. Lalong-lalo na po kay VP Inday Sara na nagpakita ng tunay na liderato dito sa ating bayan. Si Pam Baricquatro po ay isang tunay na PDP laban na talaga nagmamahal sa Cebu. At ni minsan, hindi gumawa ng katiwalian. Wala sa track record niya ang korupsyon. Sana po, magkaisa tayo sa pagsuporta kay Pam Baricquatro upang mabago po ang Cebu at mabago ang buong Pilipinas. Sana rin po, huwag din niyong kalimutan ang Duterte. Madiin pong bilin ni PRRD na suportahan po natin ang senatorial candidates ng PDP laban. Ang PDP po ay lumalaban ngayon ng pilay. Ikinulong po si President Duterte. Pinapa-impeach po ang ating mahal na Vice President. Pero hindi po sila magtatagumpay kung tayo po ay magtitiwala at magkakaisa sa pasya ng mga Duterte, lalong-lalo na kay PRRD at kay VP Inday Sara. Governor Pam Baricquatro, isa po ako sa mga umaasa sa inyo na mananalo at babaguhin ang Pilipinas, starting with Cebu. Mabuhay po kayo, mga kaigsuonan. Ito po si Attorney GB Bondok, nagpapaalala, Duterte